maging malinahon, at maging tahimik. Kung may distractions po na pumapasok, kaya nakakawagabanin. Pero pag inhale po ninyo ng hangin, kaya na pumasok ang mga nagugulitan ninyo. Pero pag exhale, isabay mo ilabas. Kalalahanin na kasama natin na yung Panginoon. Ito nasa harapan natin ng Diyos. Lalo na kapag tayo nasa ganitong tahimik at relax na position. So, continue to inhale. Exhale. Be relaxed. Inhale. Exhale. Kaya kung hindi magpahinga, kalooban at pag-isipan, madala na po ito at ganitong tahimik na maging payapa, maging tahimik, maging relax. Inhale. Exhale. At kay payapa, tahimik, at nasa harapan ng Diyos. Ibig ko po sa inyo ang inyong mga kalungkuhan sa Panginoon. Maging tapat at totoo sa Kanya. Hindi kailangan magtuluay o magsinungaling. Dahil nauunawaan niya at tinatanggap niya tayo. So, unang tanong, ako ba ngayon ay mayroong pusong mas mapagpasalamat sa Diyos sa lahat ng mga bagay sa buhay ko? Mas mapagpasalamat ba ako ngayon sa buhay? Sa gitna ng anuman pagkukulang o mga hinahangan ko pa sa buhay? Ako ba ay nagdadala na magpasalamat sa Diyos sa mga bagay na mayroon na ako? Pwede ko bang tignan ang lahat ng bagay sa buhay ko ng punong-puno ng pasasalamat sa Diyos? Basta buksan lang po ang pag-uubad sa Diyos. Nauunawaan niya at tatanggapin niya tayo. Panginoon, masasabi ko ba na mas mapagpasalamat ako ngayon kaysa sa mga nakaraang araw sa buhay ko? Am I more grateful? Can I see things with a grateful heart in my life today? Hindi payapa pa rin po. Inhale. Exhale. Ikalawang pong tanong. Ako ba ay nakakapagbigay ng inspirasyon at lakas ng loob sa aking kapwa, sa mga tao na nakapaligid sa akin? O hinahayaan ko ang ibang tao ay magbigay ng inspirasyon at kagalakan sa akin? Ako ba ay nakakapagbigay kahit konting inspirasyon lamang, kahit saglit na lakas ng loob sa mga tao na kapag-ikot sa akin? At sa kabila ito, pwede rin ba ang tumanggap ng inspirasyon at lakas ng loob mula sa aking kapwa? Do I affect other people positively in my life? Maging tapat at totoo
sa Diyos. Nauunawaan niya at mahal ka niya. Okay? At ikatlong tanong, kailan mo huling naranasan na napakalapit ng Diyos sa iyo? O napakalapit mo sa Diyos? Na parang totoo at buhay na buhay siyang hinahangad at hinangyakap sa kanyang kapayapaan. When was the last time you really felt very close to God? Or God so very close to you? Na parang buhay at totoo siyang hinangyakap kanya. O kailan mo huling naranasan na inaanyayahan ka ng Diyos na lumapit sa Kanya? Na parang nakakawakan mo at hinangyakap ka ng Diyos sa Kanyang pag-ibig at sa Kanyang kapayapaan. Tananahanin ang mga sandaling naging totoo, naging personal, naging buhay, naging malapit ang puso sa Diyos. O ang Diyos sa iyong puso. Inhale, exhale, relax, payapa mo, inhale, exhale. Very, very slowly, open your eyes, and be back here. Smile. Inhale, exhale. Gusto po kayo? Hindi ko na po tatanungin kung ano ang naranasan ninyo. Kaya lang po ay personal po ito. Pero totoo po ang mga naranasan natin. Kung bibigyan po natin ng tugon ang hamon ng Panginoon sa Ebanghelyo ngayon, paano ba natin pinatubo? Paano natin pinalago? Anong ginawa natin upang magbunga at mapahagi ng iba sa mga biyaya, sa mga talent, sa mga pag-iwan, sa mga maraming blessings na ibigay ni Lord sa atin? Paano natin ginagamit ito para sa ibang tao, para sa kanyang karamihan upang ito ay lumago, lumaki at magbunga? Okay? Simple lang po ang basihan na ang tanong ako'y naniniwala. Simple tanong. We could summarize those three questions that I gave you. One, masasabi ba ninyo ng buong katapatan, ng buong kababaang loob sa Panginoon ngayon, na Panginoon, may positibong pagbabago ang nangyari sa buhay mo ngayon kumpara sa mga nakaraang araw o taon? At pagbabago po, hindi po ibig sabihin na yumaman ka, lumaki yung bahay mo, nalaglaw na yung kotse mo, natapos na yung mga anak mo, successful ka sa buhay mo, hindi po. May positibong pagbabago ang nangyari sa pagkatao mo ngayon kumpara sa mga nakaraang araw o nakaraang taon. At ang pagbabago yun, napakasimple po to qualify. Napakasimple para magbigay ng kwenta sa Panginoon. Ikaw ba ay naging mapagpasalamat? Mas naging mapagpasalamat sa buhay mo ngayon kaysa noon. In spite of the negative things that you see and that are happening today. Marunong ka bang maging mas mapagpasalamat when you see things with gratitude? Ikalawa, ikaw ba ay nakakapagbigay ng inspirasyon, kagalakan at lakas ng loob sa mga tao na nakapaikot sa iyo? O hinahayaan mo rin ba ang mga ibang tao magbigay ng inspirasyon at kagalakan at lakas ng loob sa iyo? And then the last question, kailan mo muling naranasan na totoo, buhay, at malapit
Diyos sa iyo. If you could answer even as simple as more, kahit maliit na oo sa mga tanong na yun, then ako'y naniniwala, pakinggan ninyo ang Panginoon, nagsasabi sa iyo, halika, magpahinga ka kasama ng Diyos. Ako'y nagbabasa ng isang libro on Zen Buddhism minsan. At ayon po sa Zen Buddhism, pag natapos na ang buhay natin dito sa mundo, tatlong bagay lang ang importanteng mananatili, tatlong bagay na importante na hindi magwawakas sa huling tanong kapag natapos na ang buhay natin dito. At ang tatlong tanong na ito ayon po sa Zen Buddhism ay 1. How fully did we live? Papaano tayo nabuhay ng buong kaganapan? Hindi yung kumikita lamang, hindi yung gumagamit ng ibang tao, hindi yung nagloloto, hindi yung nagpapayanan lamang, kundi nabuhay ng ganap ng buong kahulugan, may pagmamahal, may pagtulong, may malasakit sa iyong kapwa. How fully did you live? Second, how deeply did you love? Paano kayo umibig ng buong lalim at katapanan? Umibig na walang hinihintay na kapatid, umibig na walang strings attached, umibig na hindi lamang pang sarili, kundi dahil gusto mo may bahagi at gusto mo umibig. How deeply did you love? And the third question is, how freely did you let go when it was time to go? Papaano punong-puno ng kalayaan, ikaw ay pumunting sa iyong mga iniisip, sa iyong mga pinaniniwalaan, at sa iyong mga minamahal pag-oras na letting go. Yun po ang ayon sa Zen Buddhism. How fully did we live? How deeply did we love? How free did we learn to let go? Sa banal na kasulatan sa Propeta Micah sa Lumang Tipan, sinasabi po ng Propeta Micah, bandang huli, tatlo lamang ang inaasahan ng Diyos sa atin. Tatlo lamang ang hinihintay ng Diyos sa atin. Tatlong paraan ng pagbibigay ng kwenta sa mga biyaya at pinagkaloob ng Diyos sa atin. At tatlong tanong nito, tatlong paraan, tatlong inaasahan, simpleng inaasahan ng Diyos sa atin, ayon kay Propeta Micah, ay ganito. How una, to act justly. Tatlong inaasahan ng Panginoon sa atin. To act justly. Ang gumawa ng mga bagay ayon sa katotohanan at sa matuwid. Secondly, to love tenderly.